London. Papunta tayo ngayon sa Cowes. Tara, let's! Guys, tayo sa sakay na ako. Punta tayo ng ito yung mga shops nila dito sa Cowes Isle of Wight. Shops. Ito na si mga base ng Isle of Wight.
Guys, nandito tayo ngayon sa Cowes Isle of Wight ng London. Yan yung isla. Sa likuran naman natin, yan yung mga bahay